this would be my last vlog. Okay? Goodbye. For year 2021, syempre. Hi guys! Good morning! Merry Christmas! Belated po. So, ito, ilang oras na lang ay mag-iiba na tayo ng taon. Okay? New Year na, magpapaalam na tayo sa year 2021 at i-welcome naman natin ngayon ang year 2022. Kaya, Happy New Year po sa ating lahat. Sa mga bago po sa aking channel, magpapakilala po ako. Ako po si Rhain at welcome po dito sa aking YouTube channel. So, kung hindi ka pa po nakasubscribe, click lang po ang subscribe button sa ibaba, pati na rin po ang notification bell button para ma-notify ko po kayo sa tuwing nag-upload po ako ng mga videos or vlogs. So today, samahan niyo po ulit ako sa isa na namang do-it-yourself DIY episode na ating gagawin na may kinalaman sa hair. Nakakaganda daw ng hair. So ngayon, susubukan ko siyang gawin kung totoo nga ba na nakakaganda ng hair itong ating DIY hair treatment. Tipong parang nagpa-rebond raw. Okay, so yung DIY na to, nakita ko ulit ito sa TikTok and gusto ko siyang subukan. Siyempre, na-curious na naman ako kung okay talaga kasi yung mga pinapakita doon is ang gaganda ng hair after nila gumamit nito. So, itatry ko din siyang gawin ngayon, okay? So, kanina nga nagligo na ako, nag-shampoo lang ako, so hindi ako nag-conditioner kasi sabi ko, itong DIY na gagawin ko, ito yung i-apply ko as conditioner with coffee. Tingnan natin kung okay nga siya. Pag naligo kasi ako, yung hair ko, ganito siya, wavy. So, pag nag-shoot kasi ako ng vlog, bago ako mag-shoot ng vlog, nagpa-plansya ako ng hair para naman medyo straight. Ayan. Kasi, yung hair ko, rebonded to way back 2019. Yung part dito na may color, ito yung rebonded. So, mula dito hanggang dito, na siya, bagong hair na talaga. So, yung makikita niyo yung hair ko is parang may wave. Ayan. Tsaka marami siyang nakatayo. Matayo-tayo. So, titingnan ko kung magiging effective ba yung DIY hair treatment na gagawin natin ngayon. So, yung i-apply ko. Okay. So, ayun nga. Hindi ako basta naghaharap sa camera na hindi ako nagplansya ng hair. So, ngayon hindi ako nagplansya kasi gusto kong ipakita yung hair ko talaga. Okay. Talikod ako para makita niyo yung sa likod. So, yun yung hair ko. Ayun nga, pag hindi siya na-plansya, di ba? Parang wavy. Ayun. Tsaka, the reason din kung ba't ako nagpa-plansya, kasi syempre, pag mag-vlog, mag-shoot ako ng vlog, gusto ko rin kasi nangaharap ako sa inyo ng presentable, di ba? Ayoko na mukha naman akong basura pag haharap sa. So, ngayon lang kasi, dahil nga, mag-DIY ako na itong cream na to. Okay? So, samahan niyo ako. Ang mga kailangan lang ay 2 pieces na hair conditioner. So, ang gamit ko is kulay pink na cream silk. And then, 2 perasong Nescafe. Okay, Nescafe, pure Nescafe or pure coffee. So, sa conditioner, any type or brand will do. Okay, basta conditioner. Then, sa coffee nga, ganun din. Pure coffee lang, hindi pwedeng 3-in-1 ha. Pure coffee. So, ang gagawin lang, paghahaluin lang tong dalawang to, conditioner and coffee, paghahaluin lang silang dalawa, then saka siya i-apply. Okay? Gawin na natin.
muna ako ng damit. White kasi yung suot ko kanina. Okay, so nga, i-apply ko na itong ating conditioner tsaka coffee. Okay. Sinaid ko na. Ayan. So, ibababad ko to for 30 to 45 minutes. Okay, then babalikan ko kayo. So, tipong nabanlawan ko na. Titingnan natin kung anong kalalabasan niya. Actually, first time ko rin po itong gawin. So, yun nga kasi binilag ko na din kasi sayang naman. So, hindi ko rin alam kung anong magiging resulta nito. So, sinubukan ko lang siya. So, tingnan natin mamaya kung anong kalalabasan niya. Kung mukha bang niribad o nawala ba yung wavy hair ko. Okay? Hindi siya masakla yung tigas. Tumigas siya. Okay, balikan ko kaya after 45 minutes. Isa pa rin guys. Isa pa yung hair ko. Mamaya. Tagal matuyo. Siguro mamaya pa ito matutuyo. Wala akong blow dry dito. Para mapakita ko sana yung result sa inyo after nito. Okay? Mamaya, balikan ko ulit kayo. Tagal matuyo. May coffee. May conditioner. Balikan ko kayo. So, going back. So, ang tagal, no? Tagal na tuyo ng hair ko. Ngayon lang. 24 oras na nga, oh. So, ayun nga. Hindi ko alam kung anong masasabi ko. Pero, ayun siya. Ayan yung result ng aking ginawang DIY. Yung coffee and conditioner. Ayan siya. Yan. Kayo na po ang humusga. Pero may mga nakatayo-tayo pa rin. Ayan siya. Ayan. Kung sa lambot, sa bango, syempre given na yun kasi alam naman natin yung cream silk talagang maganda siyang pang condition ng hair, diba? So, lambot, bango, dulas, ayun. Nandun siya. So, ayun nga lang, hindi naman siya mukhang niriband. Kasi may mga nakatayo-tayo. Pero ito yung sa likod. Tingnan niyo yung sa likod. Ayan siya. Sabi doon, pag
pagkatapos daw gumamit nun, mukhang nariban nga daw. So, di ko masabi, parang hindi naman. So, yun yung aking review dun, honest review. So, hindi ko alam kung anong kulang, kung kulang ba ako ng conditioner, kulang ba ako sa coffee, or sobra ba yung coffee ko, dapat isa lang, isang sachet lang, tapos yung conditioner ko dapat 3, ganun. So, guys, kung meron kayong suggestion or comment, or kung may isa sa inyo or yung iba sa inyo nakatry na itong ginawa ko, please comment down below din sa ating comment section. So, baka may mali ako, baka may ma-suggest po kayo, okay lang po, ma-appreciate ko po yun. So, yun lang po. Marami pong salamat sa panonood. Again, Happy New Year po sa lahat. And thank you po sa isang taon. Thank you sa year 2021. So, syempre kay Lord, thank you Lord sa lahat ng blessings. Diba? And trials na rin. So, sana itong year 2022 maging okay naman po ang lahat. Okay, maging okay na sana. Ayun. So, maraming salamat po sa panonood. Maraming salamat po sa suporta sa aking channel. Sana patuloy niyo pa rin po akong suportahan hanggang dulo. Sana hindi po kayo magsawa. Ayun. Ano pa ba? Okay, so, ayun, basta gagawin ko po yung part ko as a vlogger para mag-enjoy kayo sa mga vlogs na ginagawa ko. At the same time, meron kayong matutunan sa vlogs na ginagawa ko. Okay, tapos, ayun, mag-iingat po tayong lahat. God bless po. Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli, kita-kita po ulit tayo sa susunod na vlog ko. Okay? Bye!